Kumusta? Kumusta lahat dyan? Kumusta madlang people? Sana okay ang lahat dyan. Okay as alright. Sa kalagitnaan ng kahirapan ng sitwasyon natin ngayon. So, hindi tayo makabili no? Wag na tayong aarte-arte. Hindi tayo makalabas. Hindi tayo makakabili ng kung ano-ano man dyang mamahaling mga cake. At saka sa panahon ngayon, wag na tayong bibili pa ng mahal kung hindi naman natin kaya at hindi natin alam kung kailan babalik ang, oh my god, kailan babalik kaya ang sitwasyon natin to normal. So, ayan, ganyan na lang ang gagawin natin. Matuto tayong gumawa sa sarili nating mga paa. Matuto tayong gumawa ng paraan kung paano natin masolusyonan ang mga bagay-bagay. Ayan, kunting himas-himas lang, ganyan, himas para gumanda siya ng konti, Ayan. Ganyan lang, ganyan. O, tingnan mo. Yung side niya, yung parang, ito yung edge niya. Ayan. Hayaan ko na lang yan siya para mukhang, mukhang dekorasyon siya. Order na kayo. Yan. Ayan, papakintabin lang natin, Kintab-kintab. Para magmukha siyang social. So, ayan, ito yung mga gilid-gilid. Tinatanggal ko kasi gusto ko lang na ganito lang yung size niya. Kasi yung plato ko na inihanda, meron akong nilagyan na dekorasyon na plate. Hindi magkasya kung lakihan ko pa ang cake ko, kaya ang ginawa ko with the use itong size na to, ayan, kinanyan ko para makuha ko yung dalawang size, at ayan, pinagpatong ko siya. Gagawin natin to hanggat magiging smooth yung natin, yung chocolate natin. Ang center pala niyan, nilagyan ko siya ng butas. Bawat layer nilagyan ko ng butas, and then ito nilagay ko sa center. So, mostly ang nilalagay sa Black Forest cake is yung cherry na pinaprocess. Social ang cherry, wala tayong cherry, kaya kung ano na lang yung meron ako. Ano sa palagay nyo? Okay ba? Okay ba, mga kapatid? Pagkatapos ko yung pagandahin, magcha-chop-chop tayo ngayon ng pwedeng hazelnut, pwedeng cashew nut, pero I would say I prefer to put a cashew nut kasi para ma-highlight yung color niya. Pang-highlight lang ng color niya. Actually, mas maganda siya pag hazelnut yung ilalagay mo dito. Yan, chop-chop ko ito. And then, ilalagay ko siya one by one over there. Yan. So, perfect yung color niya. Kasi dark brown and then super light brown lang siya, no? So, chop-chop natin. This is our update of our finished product. I put already my candle, used candle, covered it with chocolate.
the green little thing is the basil. The leaves of the basil that I got it from right there. That's my basil leaves. So what do you think, guys? What do you think of my finished product, guys?